Welcome sa Rotary, Rotary Nature Park. So ito yung park na pinang toilet dyan. Saka daming mga laruan doon. Bit later. Go kids! Kahit sobrang init, go go go! Kat kayo! Wow! Ang mga bata para bouncing. So, akit si Erika sa spider web climb. Boongaree Park. Go, go, go! Kaya mo yan! Ang sexy ng monkey too. War! Come on, Tarzan. Go, go, go! Where are you? Saan na si Cheeky Monkey? Remember? Down. You're gonna go down the slides? Coming! Wow! Hindi nakakatakot? No? Really? Ay, hala. Hindi ko nakita yung bag mo. Ako na yan. Huh? Nandun. Bounce, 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 bounce. Bago pa. Higher! Walk slowly. Come on. Tayong dalawa. Yeah, kayo, you, Erika and you? Ready? Go! Ready? Continue walking just slowly. Slowly, it's just like a treadmill. You can do it. Go, go, go. Slowly, darling. Oh my God. Nangadyan ka dyan. Sabi ko, don't walk past the leg. Here you go. No. Hi, si Jasmine at si Erika. Ang mga takot sa init, nandito sa tabi-tabi. Takot maitim. Maitim naman. Go kids! Go, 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 go! Hanging bridge. Tingnan mo nanay daw tire oh. Dahag anak. Kita ka to?
It's not scary. Whoa. Gonna go down here. Go. You can do it. Go. Tangan. Ready? Yeah. Okay. Get set, go. Wow. Good. You're coming, Erica? Yeah. Where are you? Very good. Coming. Yes. Oh my God. Lakat. Natak. Tanay. Ready? 1, 2, 3. Nakita ka? Nasa sa kapila. You go, play. You go. Sama ka na, Jazz. So, ako, dito lang muna ako magantay kasi napagod na talaga ako. So, kailangan mo ng hat. Dito lang yung hat sa Boongaree Park. Kunin mo yung hat. So, happy Sunday, everyone. Manood kayo sa video ko. Happy Sunday. Yan ang water dispenser. Oh, pwede kang uminom dyan. If you're thirsty, mainom yan. Ayaw. Huh? Straight. Oh. Yan. Push mo lang ganun, tapos magka-water na. So, pwede kang mag-refill ng water dito. Inubusin mo yung tubig mo doon. Dito madumi. Malinis yan. Go, Jassy! So, here, Erica. Go. 1, 2, 3. So, ito yung fitness. Norville of this fitness. Are you okay? No, naka-video naman. Init na ano, tapos diba? Maganda kasi cool breeze. So we're going to tayo sa Berry shop kasi bili tayo ng ice cream kasi sobrang init. Kailangan natin ng pampalamig na ice cream. Nag-enjoy ka, Jazz? Did you enjoy? Like it, Jasmine? So, let's go. Ito sa picnic tayo. Pwede. So, mainit pero mahangin.
Kaya maganda. So yan siya, Boongaree. Dito lang pala yung car. Croissant or donut? Cream, isi cream. Perfect sa hot na wida. So, tayo. Let's go, Jasmine. Nasa ice cream shop. Yum. Yan. So, next stop namin is donut van. Bili tayo ng donut. Kasi, very bad. It's only one piece, you know? Ang galing sa mga pagod. 47. So, galing na kami sa donut. Very bad. May donut na kami. Punta na kami sa ikot dito sa Berry. Very, very good. Langaw, shoot. So, ito yung Berry. So, wow, what kind of those? Yung dalawa nandun na. Hintayin mo kami. So, paikot-ikot lang kami dito sa my Berry. Yung magmami nandun na. Nakabukas. Wow, it's open, no? Come on, Erica. Yun yung ice cream. Tapos na kami sa amin Berry adventure. So, uwian na. Mag-enjoy kayo mga kids. Big kids. So, we're going home. Let's go. Let's come and join us. Berry Uniting Team. Naron. Isod mo na din lagi. Nasa na pilian? Lugay na po. There's ice cream. Ang daming tao here and there. Our next stop is Asian Shop. Yung magnanay, nagpunta sa Asian Shop. Kami ni Erika, dito lang sa car kasi napagod na talaga kami. As in, super tahan.